Eto ang sitwasyon ngayon 2 araw matapos kaming tamaan ng napakalakas na bagyong si Christine. Pila-pila ang mga tao para makasakay sa bangka matapos tumayo ng pagkahaba-habang pila makakuha lang ng tubig inumin at pagkain. Sa mga walang kakayahang magbayad para makasakay sa bangka, nagtitiis lang sila sa gutom at naghihintay may dumating para humingi ng tubig at pagkain. Siyempre, Bicolano kami. Kahit anong mangyari, babangon at babangon kami. Sanay na kami sa bagyo at walang tumitibag sa samahan na meron kaming mga Bicolano pag may kalamidad. Matapos naming maibalot isa-isa ang mga ipamimigay na tubig at pagkain, si Jean mismo at kapatid niya ang naghatid papunta kung saan maraming nangangailangan. Mga panaulang tubig, sir! Proud na proud ako sa inyo at sa iba pang nag-volunteer na sumama. Pati na rin sa mga nagbigay ng donasyon para madagdagan ng relief goods. Maraming salamat po sa inyo. Sinuong nila ang tubig baha, maiabot lang sa kanya-kanyang bahay ang mga tubig at pagkain. Tayong mga Pinoy mahilig tayong tawanan lang ang sitwasyon. Kahit na bahang-baha, makikita mong nagtatawanan lang. Pangpagaan ba ng mabigat na nararamdaman? Pero kitang-kita ko sa mga mata nila ang mensaheng, okay lang, maraming nawala sa amin, maraming nasira, nawalan kami ng bahay, puyat at nagugutom kami pero kumakapit kami. Hindi kami magpapalubog sa kahit na anong lalim ng problemang dumating sa amin. Walang sumusuko kaya nga tinawag na Orago ng Bicol Laban lang. Kahit mahirap, ipagpapatuloy natin ang buhay. Sa bawat hamon, mas nagiging matatag tayo. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang ating lakas at tibay. Sama-sama tayong haharapin ang lahat. Dahil sa bawat laban, may pag-asa at tagumpay na naghihintay. Muli tayong babangon, mahal kong Bicol.